Sino kaya ang plastic? Balik yung tanong. Wala, default. Truth or dare? Siya nag-turn. Truth or dare? Truth lahat? Give me a dare! Give me a dare! Ayan, there. Nagkatawa ka pa. Sa probinsya, sino ang crush mo? Bawal ka sa Emro ah. Wala ko sa Emro. Si Kuya Migs. Selos ka, boy. Hindi tayo talong. Karibal kami. Wala man lang care. Sabi na bitoy. Wala. Natutok pa si agad. Ay. Minamalas ako. Bro. Ikaw na naman. Truth or dare? Tanong ka. Truth Wala or ka sa dare? atin, bro. Ikaw. Truth. May problema dyan. Wala ka problema. May Dyan. Lagi lang. Yan. Ubus na yun eh. Pagtapos na yan, Puro na dare. tulog na. Tulog na. Pag nagyaya ang BF or GF sa motel sa first date, sama ka? Ano? Pag nagyaya ang BF o GF sa motel sa first date, sama ka? Oo, lalaki ako eh. Oo, ayun. Ganun talaga. Lalaki siya eh. Tama. Oo, ganun na lalaki. Wala tayong problema dyan, bro. Papatol ka ba sa bakla o tomboy? Siyempre hindi. Ayoko nang ganun, kakadiri ko. Promise talaga. So, nandidiri ka sa sarili. Ayoko nga talaga. Sakit. Sa sarili. Ba't ka papatol sa tomboy o sa backline? May lalaki naman, di ba? Aray! Alam mo na si Lex. Isa na lang oh. Dare na lang Hey, tayo, gore bro. ka! Mati, gore ka! Good. Wala tayong problema dyan, bro. Na lang tayo, parang hindi tayo kasama dito. Saang parte ng katawan mo ang... Okay. Ito. Naa-arouse pag hinalikan ka. Ang sarap niya. Ano ba yan? Oh my God. Go, bro. Alam mo yan. Alam mo yan. Oh, ikaw na lang sumagot. Ikaw na lang sumagot. Wala sumagot. Nag-fail talaga dito yung ako. Ano? Sagway! Ano ba? Saan ba para malaman din namin nag-kiss? Sa paa. Saan parte ng katawan mo ang naa-arouse ka pag hinalikan ka? Sa kilikili. Sanunan. Nunoy. Sampalin mo na lang din ako. Bakit? Ikaw na lang sasagot. Oo. Wala lang. Pre. Ipag kung papayag ka. Kung na siya sasagot. Hindi. Ikaw ba tinanong? Sabi na niya, sa tiyan daw. Bakit? Sinahalikan ko eh. Oy! Ayan ha! Wala nang magagawa, talagang dare na. There. There. Painumin siya ng... Biglang hahalik ng lalaki ah. Ayan, ito yung dare mo, Simi. Ayan. Nakikita mo tong 5 peso. Hindi. Ay, hindi. Ito 5 peso. Itatapon ko dyan sa pool. Tapos hanapin mo to. Pag nahanap mo, sa'yo na to. Sige. Hindi, mababaw naman. Sige na, Doon na. sa mababaw. Panatwalya mo. Huwag masyadong doon lang sa mababaw para maharap. May awa ko sa'yo sa mga Malalim pa naman. Bilis na hanggang meron kayong ganito.
Nebulizer. Di pa naman ako ano. Pag-collect ka to yung lyric. Tago mo yung 5 piso, pinaghirapan mo yun. Oy! Sakto. Sakto, sakto. Ang ruleta. Roleta, roleta. Here. Ito ang beer mo. Kanin nyo. Ay, mother. Dare mo daw!